Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Palang umaga sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang sa pagsuporta at pagtulong po sa akin, at tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magkagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling, pindutin ang subscribe, like, and share, at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. Dito po lamang natutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pagkatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po nyo yung isa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at isa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbas ang sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Magkakalob sa inyong lahat ang siksik, tikdik at umapon ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Berlindo Paliso, Pike Tayo Minted, Shirley Oroyora Pambico, Ryan Labisti, Junix Bin Laden, Hiraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Pike Tuwid, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim EDC Commented, Janice Nolo, Arnid Riano, Pantalion Buwihis, Roldan Buo Commented, Aljun Puod, Aldong Kologi, Danny Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Robin Velasco, Ron Marcelino, Ronald Sator Commented, Rodel Andras, Jesby Yamasiya, Tribal Commented, Nestor Ramos, at Christopher Kabutulan, Tinitron Commented, Robin Velasco, Michael Hermosa, Rox Toginod Commented, April Manlisang, Renel Moraldi TV, Bike Commented, Robert Roscoe Commented, Lordan Buo, Ryan Nabisti, Alan Rolin, Gerald Sanquilio Commented, Estrada, Marlene Bautista, Fight to Win, Sherwin Lopez, Pagkagat ng Dilim DC Commented, Neil Nabago, at shoutout po sa inyo lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay ang tamang pagbigkas ng mga orasyon po. Tamang pagbigkas, ang tamang pagbasa ng orasyon o pagbigkas nito. Sample po, akdo, verbo, maramatam, litam, milam, ja, ha, aho, anima, nunobis, domini, ja, dium, ao, iui, iuwa, Jesus, uyui, Yahweh. Sana po isulat nyo po yan para malaman po ninyo na ayan po ang tama na pagbasa po ng orasyon.
Doon nyo na kon po dito sa una na kon po, dito po ang kon nyo po pagbasa po nito. Kung yung halimbawa yung sa dulo po, Yahweh, Yahweh. O, tapos yung Jesus, Yuwa, Ao, Yuwi, Diyum, yung Ja. Mas total pa karandan po ninyo ang tamang pagbigkas po para hindi po kayo mabulol, para malaman po ninyo na po ang pagbigkas po ng mga orasyon po ay hindi kayo malito-lito. Dapat po kumuha po kayo ng notebook saka ballpen, isulat nyo po para alam nyo po kung paano basahin po yung orasyon na pwede po accepted po na accept po na kon po para mapagana nyo po ang orasyon. Sana po subaybay lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ipapagkaloob sa inyo ng mga orasyon dito na aking ikukon po sa inyo, pamamahagi ko po para matuto po na po kayo manggamot. Ang tamang pagbigkas ng mga orasyon, ang tamang pagbasa ng orasyon o pagbigkas nito, akdo, birbo o birbo, maramatam, milimilitam, milam, ja, ha. Yung ja dito ha, aha, aho, anima, nonobis, domini, ja, dium. Dito naman sa kabila po, dium, D-E-Y-U-M, Yuwi, Yuwa, Jesus, Yuwi, Yahweh. Yan po, tandaan po ninyo yung pagbigkas po para hindi po kayo malito. Dapat po mga ibinabagi ko po sa inyo mga orasyon po ay sa ulot isipan po lamang po at gamitin lamang po sa tamang kaparaanan po. Sana po huwag po kayong makalimot pong magdasal araw-araw para gabayan pa kayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat sa taas. At may binagi po ako dyan na panglinis sa sarili. Napakabisa po yun na gamitin po yung Tagalog para maintindihan po ninyo. Hindi na po Anima Christi po yung pinagkaroon ko, kundi yung Tagalog ko para malaman po ninyo na yung pagsisisi po ay maraming kaparanan po sa Tagalog. Ay dapat po mag-ingat palagi kayo. Init ngayon ng panahon. Magpahinga kung nainitan po kayo. Uminom kayo ng tubig araw-araw para malayo ang sakit. At manalangin sa Diyos Ama ng kapangyarihan sa lahat na gabayan kayo sa araw-araw na ikabubuhay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po.